So yun mga kakuks, wala na tayong intro-intro, diretso na. Oh, ito na. Mayroon tayong bagong recipe. Gawa tayo ng merienda. Yun no. Yun. Ating ingredients. Mayroon tayo ritong munggo. Ang malagkit. Nagaling kay Kaprobinsya. Pakipalo na lang din po siya sa kanyang Facebook page. Kaprobinsya, Edna, Budumo ID. Ganun din po kay Miriam Budumo ID. So, galing sa kanila to. Shout out sa inyo. Malagkit, malagkit. O, tapos may niyog. Hindi natin pinapiga. Tayo magpipiga niyan. At syempre, yung asukal. Pampatamis. So, yun. Nga ba tayo? Nang Lilot, Balatong. Kung sa Ilocano. Kung sa inyong lugar dyan. Ewan ko. Comment nyo na lang. Wala. Sige. Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. So yun mga kakuks. Ito. Unahin na nating hugasan yung malagkit. Ay, mukhang marami ah. Ay, sige lang. Kailangan hugasan natin. Yun oh. Mukhang marami ata. Alam nyo naman, si Papa Cooks, tansya-tansyan kung magluto. So yun, naugasan na natin. Next, pigayan naman natin yung niyog. Yun ang isasabaw natin mga kakuks. Yun mga kakuks, kinalang na natin. No? Halo-haloin lang natin mga kakuks kasi magdidikit yan. Ito pala sa kabila mga kakuks, nasangag ko na yung munggo. Yun o. Yan. Ganyan siya mga kakuks. Kumbaga sa Ilocano mga kakuks, inkirog. Pero ang problema natin mga kakuks, kung paano natin dudurugin. Wala tayong almiris. Halo-haloin lang natin ito mga kakuks kasi may tendency na nagdidikit doon sa lutuan natin yung malagkit. Pero may paraan tayo para madurog natin ito mga kakuks. Lamigin lang natin ng konti. Yun o. Mahalsa na yung ating malagkit mga kakuks. Usok-usok na rin. Continuous lang natin yung halo. Yung mga cooks, try natin. Durugin yung munggo. Yun. Ikot muna. Ikot. Yan. Try natin. Kung obra siya. Gamitin natin yung wait ng baso o baso mismo. Shoutout sa pundador. Yun o. Yun, nadudurog siya mga kakok. Hitam. Durog. Next. Hindi naman kailangan durog na durog mga kakoks. Basta mabiyot ka lang. Pwede na yan. Makapal naman yung gamit nating baso mga kakuks. Kaya, yun, tapos na. Ito na yung ating munggo. So, lagyan na natin mga kakuks. Ito. So, lagyan na natin. Yun. Habang naluluto yung malagkit natin, lagyan na natin para lambot-lambot pa yung munggo. Malapot na siya mga kakuks, no? Pwede natin dagdagan niya ng tubig. Malapot. Masyadong marami yung nilagay nating malagkit. Para tayo naglugaw. So, lagyan natin ng konting tubig. Medyo malapot. Kailang naman yun na tubig lang yung ilagay nyo kasi meron naman tayong ilalagay mamaya dyan na yung unang pinigyan natin na gata. Yun ang pang-last natin. Purang malagkit yan mga kakuks. Gata at saka malagkit lang. Tapos yun, sinunog. Ingkirog o sinangag na munggo. Ang tawag pala sa amin sa probinsya, itong ganito mga kakuks. Lilot, balatong. Kung udyat na pagkaluto nito mga kakuks. Pag yung munggo, malambot na, doon, pwede na siya. Ayos, yung niluluto natin mga cooks. Yan o. Pwede pa natin lagyan ng tubig yan. May space pa eh.
Maya-maya na. Lapot na. Dagan natin. Unti-unti lang dagdag mga kaputs. Na lang natin dagdagan para di masunog yung ilalim. Kailangan pa natin lutuin kasi yung munggo, kailangan natin lutuin pa. Kumukulo-kulo-kulo. Ingat lang kayo mga cooks kasi pag may mga ganito, may tendency na puputok yung kulo. Napapaso yung kamay ninyo. Try natin tingnan yung munggo. Medyo malambot-lambot na. Mamaya pa konti. Pwede nang nguyain ng may ngipin yung munggo. Mas masarap pagka malambot siya talaga. Dagdagan pa natin ng konting tubig. Yan naman, si Papa Cooks. Puro tansyahan. Kaya, pero quality naman mga ka-cooks. Merienda ng Ilocano to mga ka-cooks. Simpleng lutuin lang. Yan mga cooks. Try ulit natin. Pwede na. Lagyan na natin ang pampatapis. Kasi sa sukal mga ka-cooks, tansyahan lang. Depende sa inyong panlasa. Yun o. So yun mga ka-cooks, shoutout pala natin ating masugid na taga-suporta na si Albert Candilosa. Idol, maraming salamat sa iyo, Idol. Ingat lagi. God bless. So yun. Okay na siya mga cooks. Lagay na natin yung unang piga natin. Yun o. Wow. Creamy. Tawag nilang katanggata. Pagkakainin nyo na kagad mga ka-cooks. Yun, pagkalagay ng katanggata, pwede nyo nang anguin. Pero sa atin kasi, lutuin lang muna natin ng konti. Kasi may matitira at may matitira rito baka masira. Kasi alam nyo naman, di ba? Niyog. Madali masira niyog. Tuloy, pwede na yan. Tikiman ulit. Kumusta yung tamis? Sulit, grabe, sarap. Ang sarap mga ka-cooks. Sulit talaga, sulit. Okay na yung tamis niya. Siguro nilagay lang natin, 1/4. Baka wala pang 1/4. Hindi lang eh. Hindi naman masyadong matamis. Para baka dumami yung langgam. Mahirap na, pagka-sweet. So yun mga ka-cooks. Okay na ang ating nilot balatong. Ayos! Yan o. Ang nilot balatong. Shout out kay Cap Provincia, kay Idna Budumo, ID, at saka kay Mary Ann. Salamat sa malagkit. Papalo na lang sila mga ka-cooks. Content creator ng Bugtong mga Pangasinan. Yun mga cooks, ano pang gagawin? Kaya na! Siyempre mga ka-cooks, eto na! Yun o. Grabe naman yan. Siyempre, mas masarap to pag mayroon pang ibang ingredients. Mayroon pang ibang ingredients. Ito, yun o. Yun o. Oh, grabe naman yan. Yan! Ang lilat balatong. So, anong gagawin? Kain na!